Guys, welcome sa Sip9. In this video ay mag-solve na naman tayo ng isang puzzle. Sa puzzle na ito ay bibilangin natin itong squares, no? Dito sa figure, no? So pinakatanong dito ay how many squares are there? Of course, ang ating assumption ay yung maliliit na ito ay squares at ito din, no? Yung medyo malaki ay squares lahat yan, no? So kung gusto nyo pag-isipan, pwede nyo i-pause yung video tapos balikan nyo mamaya para malaman yung tamang sagot. Okay, so i-pause nyo na. Okay, so bibilangin na natin. No? So meron tayong maliliit, no? Yung second to the smallest. Ilan ang meron yan? Meron tayong 16, di ba? It's kind of obvious, no? Okay, so 16 yan. Tapos, meron tayong mas malaki, yung 2x2, no? So, tuloy natin yung pagbibilang. So, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, and 25. Tapos, meron din tayong 3x3, no? So, ilan yan? At syempre, yung pinakahuli yung pinakamalaki, no? And after yung pinakamalaki, bilangin din natin itong mga maliliit na ito dito. So, ilan yan? Okay, so yun yung sagot, no? There are 40 squares in all. Maraming salamat. Gusto ko i-invite na mag-subscribe sa ating channel, youtube.com/user/sip9ph. Huwag nyo kalimutang i-like yung video at i-share sa inyong mga friends. See you!